Huwag naman sila sanang manira. Everybody deserves a good thing. Deserve mo man talaga ang tinampong iyan. Mabigat sa amin yung marinig kasi talagang gustong-gusto namin maging improve yung barangay natin. Kaya mili kami kisadit na barangay, salak man iyan. Dapat pantay, mas kisaday kaming barangay, dawan niya para sa muya man. Matagal nang nagtitiis ang higit 1,000 residente sa Barangay Alimsog, Santo Domingo, Albay sa pag-akyat sa bundok at pagtawid sa dagat para lang makarating sa sentro ng lugar. Dati, maski dala kulaon ang ukol may bagyo, kung ano ang wala digdi sa mo, maagi kami dagat. Ang hirap dumaan sa gilid ng dagat, mabato, minsan nahuhulog pa yung mga bata. Ang mga estudyante, kalimitan ay hindi nakakapasok sa eskwelahan at laging huli sa klase. Ang mga aki naglalakaw sa gilid kang dagat. Sobrang risky talaga po sa part nila. For example, pag maoranon, ang iba dyan sa bulod naglalakaw just to go to school. Antigagan may bulod, madulas tsaka mabato. Pag pasirimi din sa eskwelahan, mga 25 minutes to 30 minutes. Malnaso ng bulod tsaka magapo. Iingat lang kami bad madiskwido. Dadara lang kami ki extra t-shirt pag nadali na sa delikado na, di makakalaog sa eskwelahan. And panakantos na kami, di nagsalit na lang kami pasyaring sa eskwelahan. Napag-iwanan kami. Kaya nga yun na lang ang lakas ng loob ko, lakas ng loob naming mga barangay official na lumalapit sa mga ahensya na sa tingin namin, na iyo ang makakatulong sa amin. Dahil nakita at naramdaman ni Ako Bicol Party List Representative Saldico ang hinaing ng mga residente, ay agad niyang pinalagyan ng kalsada ang lugar. Matapos ang ilang taon, ay nagkaroon na ng maayos na kalsada ang mga residente ng Barangay Alimsog. Naabot na rin sila ng tulong mula sa pamahalaan. Mabilis na rin silang nakakarating sa sentro at hindi na rin nahuli sa eskwelahan ang mga estudyante. So ngun nga na may road na po, sobrang dako lang tabang para sa indata. Nabawasan sa risk kang pagbaklay ninda pabalik sa school tas pauli sa arong ninda. Lalong-lalo na sa mga estudyante dati na abo-abo na magklase dahil sa pagal. Ngunyan mas mamomotivate sa indata. May maray ng agihan. Ang mga makuapo kung maya nag-eskwela, halimbawa maapiki sa oras, madali-dali na sana tama, single na sana pasiring. Ikay sa dagat, Diyos ko. Maabot ka sa Santo Domingo, dumugong pa ang bado mo, takong maukulon, arog ka iyan. Kaya, huwag mahon man kami na arog na kain ang nakamugtakang kang sa mong barangay. Ngunit dito lamang buwan, isang balita ang hindi nagustuhan ng mga residente. Maski kami sabi niyang sadit kaming barangay, dapat reparuhon niya man so sadit na barangay. Kasaro man, ini ka nakakatabang sa inda. Porket maliliit kami ditong pamilya, hindi namin deserve. Pwedeng day kami kaan, maski sa kami sadit na barangay, puhan mi iyan. Lawang maliit na barangay ito, maayos naman kami dito lahat. Nagkakaisa naman lahat. Bako itong bakong magayon na hidingunta na bako mi deserve kasi tagadigdi kami. Mabigat sa amin yung marinig kasi talagang gustong-gusto namin maging improve yung barangay namin. Dai porke date lang ang population sa samuyang barangay, dahil man kami pwedeng i-prioritize. Sila naawa sa amin? Hindi naman. Deserve mo man talaga ang tinampong iyan. Pwede ako makapa Santo Domingo o maski alas 7 na ang bangge. Na makakabakal pa ako kiisira. Pero kung daing tinampo, maalat na lang kami. Huwag naman sila sanang manira. Everybody deserves a good thing, di ba? Dati pangarap ko lang bisikleta dahil yun lang ang sa tingin ko kaya ko at saka yun lang ang kayang bitbitin kung hindi kaya umakyat sa bundok. Pero ngayon kita mo, yung mga tricycle, yung mga motor, meron na ding sasakyan. Patunay yun na dahil sa kalsada, dahil sa mga proyektong dinadala ng mga nagmamalasakit na mga nasa posisyon. Naging maunlad din kahit papano yung barangay namin. Kaya naman hiling nila na kahit sila ay sinasabing maliit na barangay lamang na mahigit 1,000 populasyon, ay makita sila ng mga namumuno bilang mahalagang mamamayan ng Pilipinas na karapat-dapat ng mga proyektong makakabago ng kanilang buhay. Kami ang nagpaluwas kan kay papa niya kay ito, kam eleksyon. Saro man kami sa nagpagana kay papa niya. Kumbaga kami
arano kami, okay, lagman kita maburuto. Ay ngunyan, tapos arubo niya, kaya mili kami kisadit na barangay, sala man iyan. Dapat pantay, maski saday kaming barangay, dakwa niya, para sa muya man. Na-insult na naaawa ko sa barangay namin. Bakit nila kailangan sabihin ganun? Tao din kami. Kailangan din naming mabenepisyuhan kahit paano dahil mga taxpayer din kami. Mabigat sa amin yung marinig kasi talagang gustong-gusto namin maging improve yung barangay namin. Binigyang diin nila na tanging si Ako Bicol Party List Representative Saldico ang nakakita at nakadama ng kanilang matagal ng problema. Yung Ako Bicol lang pala ang may lakas ng loob para pagawaan itong patinampo. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Kayo lang pala talaga ang naglaan sa amin ng pondo para magkaroon kami rito ng magandang kalsada. Congressman Saldico, salamaton po na nabigyan niyo po kami ng magandang kalsada. Thank you po sa Ako Bicol Party List. Pag-initiate ki araw kaning project, lalong-lalo na sa samuyang barangay. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Dakulao naman talaga ang pasalamat mo. May igwa na kami kaiyan. Maraming salamat kay Kong Saldi. Ang Ako Bicol, hindi lang po kalsada ang malaking tulong na naibibigay nila sa amin. Yung mga na-hospital dito, ng mga tao, talagang sa Ako Bicol lumalapit.